What's up mga boss at magandang buhay po sa atin at welcome back again to my channel mga boss. Kung ikaw ay bago ka lang sa YouTube channel ko, don't forget to subscribe, like, and click the ring bell notification para sa mga susunod na video ko ma-upload ka. For today's videos mga boss, may gusto lang ako pakilala sa iyo. Tiring! May sound effect pa. Parang sugit naman ang rabbit ko yan. This is Blackie. The name is Dog, but she is a rabbit. Yan, kita nyo naman. So, bakit lang yung Blackie ko, diba? Bakit ka naman sa mga subscriber natin? Sabi mo, hello! Sana marunong salita, no? Walang tanga tuloy dito. So, today's videos mga boss, bago tayo mag-start sa 5 step na ibibigay ko kung paano ba yung pamamaraan ng pag-aalaga natin sa rabbit mga boss, lalo na yung mga backyard breeder dyan at sa mga gusto mag-alaga ng rabbit. Wait, yung 5 step. Before tayo bigay yung 5 steps sa inyo, trivia lang mga boss. About rabbit. Lot of people thinks about rabbit are nocturnal. Wow! English, di ba? Kabisado pa more! What is nocturnal? Nocturnal in short, tulog sa umaga, gising sa gabi. Di ba? Para clock 9 lang. Either clock 9 lang yung galawan. Pero hindi mga boss, yung rabbit ay mas aktibo sila sa gabi, pamamaraan na makakahanap sila ng pagkain, at sa umaga palagi silang tulog. Kaya yung tiyatawag ng nocturnal. Marami ding mga hayop na aktibo sa gabi, katulad ng panike, gagamba, civet cat, at maraming pang mga hayop mga boss. Disclaimer lang po mga boss, no, hindi po ako professional sa pag-aalaga ng rabbit. Pero gusto ko lang i-share sa inyo yung mga natutunan ko at sa mga taong nag-share din sa akin paano yung pag-aalaga ng rabbit. At sa mga in the future mga boss, nakikita ko ng mga boss in the future, mapapasama na rin po sa meat consumption natin mga Pinoy or mga tao. Manok, beef, pork, at higit sa lahat yung rabbit meat mga boss in the future yan mga boss. Kaya sa ngayon pa lang mga boss, nag-aalaga na tayo ng mga rabbit natin. Pero kinakabahan yung rabbit ko, baka sa video kakatayin ako. Pero sa ngayon di ko po muna to kakatayin mga boss. Nagpapadami muna tayo ng mga rabbit natin in the future mga boss. Sana maging successful tayong breeder ng mga rabbit natin mga boss, no? So ngayon fancy muna siya, no? Pag nawag pala fancy mga boss, ibig sabihin lang yung pet lang muna yung mga rabbit natin, kasi iba din yung type ng meat type of rabbit. Kaya ito muna sila, meat production. Hindi kita imi-meat production, love na love kita eh. 5 step sa pag-aalaga natin ng mga rabbit. Step number 1, disinfect the cage. Ano ba yung disinfect the cage? Kailangan natin panatilihin na malinis ang ating kulungan. Bakit? Para maiwasan natin yung bakterya, fungi, at yung virus para iwas sa sakit yung mga alaga nating rabbit. At ano ba mga kailangan natin pampa disinfect sa ating mga kulungan? Kailangan lang natin ng chlorine, mga disinfect liquid, Sontrox. Ihalo lang natin sa tubig, sa isang balde, or kung gano'ng alaki yung cage nyo. Depende na sa inyo yung mga boss kung paano nyo malinisan yung cage nyo. At kailangan nyo paghaluin lang yung tubig. At nahalu-haluin lang natin yung mga tubig. At ayun, sabay-sabay natin ibuhos. At higit sa lahat, kailangan natin sobrang linis ng cage natin mga boss. Para step number 2, preparation the water drinker and the food bowl. Ano ba yung water drinker? Yung water drinking mga boss, yun yung painuman natin sa mga rabbit natin. Ano ba yung food bowl? In the word of bowl, yun yung paglalagyan ng pagkain nila. Kaya bago natin ilipat yung mga rabbit natin mga boss, kailangan natin naka-preparasyon na yung mga yun. Step number 3, food and water. Siyempre, kailangan natin yan sa mga alaga nating mga rabbit. Pagkain at tubig. Paano ko pinapakain yung mga alaga kong rabbit? Sa umaga, nakapilit sa ko.
kahit anong uri ng pellets na mga boss, pwedeng-pwede sa mga rabbit natin. Yung nabibili dyan para sa mga manok, pwede natin ibigay sa mga rabbit natin. At ano ba yung mga uri ng damo at halamang or leaves na kinakain ng mga rabbit natin na makikita lang sa mga bahay natin? Napier grass. Sa mga hindi nakalam ng napier grass, makikita lang natin sa video natin yan. Napier grass, mga boss, nakikita yan kahit saan yung mga pan, lalo ng mga bakanteng lote, mga boss, marami yan. Malunggay, alam naman natin yan, mga boss, yung malunggay, full of nutrients and full of vitamins yan. At top 1 most powerful foods yan natin, yung mga boss, yung malunggay. So kung i-adapt natin sa mga rabbit natin, mas lalo magiging healthy yung mga rabbit natin. Madre de Agua. So kung wala Madre de Agua, mga boss, may makita kayo sa kapitbahay nyo, pwede kayo manghingi. Mas maganda yun sa rabbit natin, mga boss. Wild peanut grass. Sa mga hindi nakalam ko, ano ba yung wild peanut grass? Yung wild peanut grass, mga boss, yan din yung makikita natin. At minsan inaapak-apakan lang natin yung sa daan, mga boss. Tapos yung pinakahuli, napakadali lang makuha, mga boss, nasa palengke, kahit saan, kahit pwede mo itanim, kangkong leaf. Yan, pwedeng-pwede po yun sa mga alaga natin, mga rabbit, mga boss. Pero iwasan lang natin sa kangkong yung unang kuha nila, mga boss. Bakit? Nagkakadayarira pagtatain ng ating rabbit. Di natin mabangkit, kaya pagtatain na lang. So, kaya kailangan natin muna na ilagay siya sa gilid or hintayin natin ng ilang oras bago ipapakain sa ating alagang rabbit. Step number 4. Pinaka-importante sa lahat din. Check the gender and take the note kung kailan sila pinanganak. Pinaka-importante yan. At Norwell, paano mo ba malalaman kung babae at lalaki yung rabbit? Ito, sasagutin ko yan. So, una sa lahat, mga boss, meron tayo gender sa rabbit. Do or female. At but para sa male natin, mga boss. So yung para malaman natin kung ano yung rabbit or yung do natin, nakikita natin yung twinkle niya, papasok at medyo namumula. So papunta tayo sa back natin or yung male natin, mga boss, nakikita natin, di ba? Yung twinkle niya naman nakaupluk or nakalabas. Ibig sabihin niya mas dax siya. Dax yung back natin, mga boss. So at sa mga birthday naman na mga rabbit natin, tatandaan natin, mga boss, kung kailan pinanganak yung rabbit natin. Bakit? Titake note natin yan, mga boss, hanggang 3 months hanggang 2-4 months. Kasi bakit? Kailangan natin ma-separate yan, mga boss, dahil pag the age of 3 to 4 months, mga boss, mag-aaway-away yung mga rabbit niyan. Kaya tatandaan natin kung kailan sila pinanganak at kung kailan yung 3 months to 4, dapat kailangan na natin separate yung bawat isa sa kanila. At step number 5, mga boss, love your work and care your animals. Bakit love your works? Kung hindi mo mamahalin yung trabaho, mga boss, paano mo mapapakain yung mga alaga mo? Nice idea, diba? At siyempre, higit sa lahat, care your animals. Wag lang tayo puro, kailangan natin mahalin yung kung ano yung mga alagang rabbit natin, mga boss. Nakakatanggal ng stress pag nagagaling ka trabaho, pag nakita mo mga alaga mo, kahit anong alagang hayop, mga boss, mahalin natin yan lahat. Kailangan na maging touchable tayo sa mga hayop na nakikita natin. So yan yung 5 step ng pamamaraan kung paano ko inalagaan yung mga rabbit ko, mga boss. Sana nabigyan ko kayo ng idea or na-explain ko ba ng tama sa inyo. Nabigyan ko kayo ng pamamaraan kung paano ba yung pag-aalaga ng rabbit sa pamamaraan ko, mga boss. So sana sa mga susunod na mga video, mga boss, suportahan nyo pa ako. At sigit sa lahat, maraming salamat sa inyo, sa mga nag-subscribe sa akin. 1,200 subscriber na tayo, mga boss, at maraming salamat sa inyo. At sa pa-shoutout, mga boss, ito na, shoutout ko kayo sa isa. Bye!
Ayun na mga boss, patapos na po tayo. Pero bago tayo magtapos mga boss, may gusto lang ako shout out sa mga subscriber natin yan, yung mga nasumusuporta sa atin yung mga boss. At sa mga nakaraang parapol ko mga boss, congratulations sa mga nanalo doon, no? So sana nag-enjoy kayo sa live natin nung mga nakaraang gabi. So isa-isahin ko na mga boss, medyo madami-dami na rin yung nagpapa-shout out sa atin. Kay Mera Obina, magandang buhay sa'yo. Ma'am Gwen Jores, Betchay Vlog, Marlolet Kapili, Ruben Talis, Joy Duelo, Marnoy Mendoza, yan mga kababayan ko yan. Arnel Palero, pinsan, magandang buhay po sa'yo. Philmar Mamak, mga tropa ko sa North Fairview, Ivan Tenoria, Larry James Momogan na hindi palagi nagpapahuli sa shoutout ko. Jeric Tosirero, si tropa natin dyan na taga Fairview. Julian Romero, yan, sana all my forever, diba? Shoutout sa'yo. Tapos kay Ligado Denzel, tuloy mo lang yan. Bata ka pa. Kailangan patuli. Shoutout sa'yo. Tapos Macford Carbadilla, na kababayan ko sa Negros Occidental. Magandang buhay po sa'yo. At yun na mga boss, dito na po tayo nagtatapos sa vlog natin. At sa mga next vlog ko pa nga boss, sana supportahan nyo pa ako. Peace out mga boss!